Pampang Public Market. Parking building parking sign #score. Isang beses pa lang, boy. Dalawa. Isang beses pa lang, boy. Kahit nila tagal. Sabi mo, kung nataya, mas libutan o Yun talaga, medyo malabo ng konti yun. Kasi nalalayuan ako, pero kung malapit na... Wala ko eh. Wala ko ba? Di pa pagka hindi ka or bad, hindi ka mag-hindi. Ha?
Ano ba po ma'am? Vlogger ka na. Amboy, amboy. Diba nga amboy o gangster eh. Nasa lipat parada ba ako? Ay! Wait ba po? Meron na akong mangko. Eh. Kapag di nakapakwa ko. Kapag wala gawa na. Rob! Boo! Eh, nagasabi mo. Parang nung karagyan po yun. Kaya tapos, kaya ito ng gulo. Ano na po kayo? Boss, diretso na po yung dalan. Yaksit po kaya tayo po yaksit. Sir, bawal po sir po ito makakagay po. Maalis class na tama po sir. Kasi kung puto din kaya mo. Makabaya pa na pala ito. Kaya mo. Hindi kayo po naman. Nasaan po siya? Opo. Salamat po. Right.
Second floor parking building score.
Second floor parking building office building.
Siya, pwede
Pagod ko na eh. Ay, buwi! Buwi! Kaya may pagod. Bayaran ko na. Iwan mo yung dalawa. Lalo, bebe. Tama, Jack. Kaya tanong natin na lang yan. Ang pagkabar? Ang puri mo? Tanggal man ka, Bray? Sa duda? Ha?
500 ako. Gusto mo, bibili ako din. Kalisipan mo na lang. Tanggalin lang yung astro. 400 na lahat. Iya, boss. Sorry. Iya, kalau gitu. Kilo. Tsaga-tsaga lang rin dyan. Kaya nagawa ng Oo. Oo, may mga tita ako sumasahod dito. Sa bukid lang sila pero kalalaki na nasahod. Oo. Nenang, may mga tito ko diba? Puro vlogger. Oo, yung mga tito ko. Oo nga wala, yung mga tito ko lahat vlogger. Pero, Sabi ni Lolo yung magandang bahay Oo, nila. oo. Sabi niya, ma, vlogger yan, ma. oo.
Dalang ko rin. Ako rin nga dati may mga ads na yung video ko eh. Na-hack yung account. Yung account, na-hack. Dapat, smile. Ano yun? Ano yun? Sabay tayong mga ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mamaya po pagkatapos kong mag-vlog. Hi. Malaman mo ito. Content pala ako. Salamat. Ay, smart. Magkakamitin yung
Magkano ho? Magkabaso? Mamaya po. 35 boss.
Thanks for watching.
Shoutout ka. Shoutout. Mga kaibigan ko, amo. Shoutout kay Lolo Luis. Shoutout kay Lolo Luis. Lolwits. Alam ko yan. Vlogger ka. Mayal Benny kay YouTube. Pangalan mo kayo? Ano, wala pong nyok. Ano sana kita eh? Follow eh, bigyan ko sa iba. Shoutout kayo. Magkano daw yung saging? Sa akin doon eh. Marami ng followers yan. Ha? Marami ng followers. Magkano yung ganito, ubas? 100. 100? Oo. Siguro 70 na lang sa Wala. akin. 70 na lang sa akin. 17 lang guys, 17 lang. Na, Yun na ako. tatapusin ka na lang to. Ilang ilang ba yung kaya? Kala ko ang daming camera eh. Ano bang kaya? 60 yung kilo. Ito?